Saka may gusto pa po siyang marating. Marami mang bumapatikos sa kanya pero magkatagumpay siya. Itong year na ito ay tagumpay po ninyo. Ang Year of the Dragon 2024 ay swerte para sa iyo. Makikiayon yung tadhana sa iyo. Tapos nakikita ko dito na kikisla yung bituin. Ojo, may pahabak ngayon chuke ni nga Santa Cruz, Kaputot, Magalang, Pampanga. Pinta lang kaya pong lito, bangka nito, idayunin ka na akong pangarim lang po yung masakit katawan. Sakto-sakto balo yun naman, ba't katapakin budget? Diyos ko, may nga persa ako katawan. Kaya po lito, ikayan mo ko katawan. Lako ming nga ganang masakit kang katawan ko, ne. Ojo, ay na kaya be kay Daddy Bakal. Padayo kami sakit katawan ka nga po lito. Masakit naman katawan niya. Pailot kong pasibayong nga pong lito para sa alisin na naman yung piyesa ng bakal. Mga lawang na naman, Jo. May ngalawang yan na naman. O tara, punta lang tayo po dito, lukod tayo na. Kempunto ngayon ni Jo, inggagawan na nga pong lito ka na ako. Idayuna na ing bad omen ang poitang negative removal. Ito'y uri ng ritual na tinatawag ni Yapong Lito. Maralas Jo, reng pagawa kanini ka nga pong lito, retang mag-travel. Ang poretang ating malas keng pero, makanta, sabi ko ping ka nga pong lito, idayo mo nga nga na ganang malas keng biya ko, no ko, ugse mo na keng tabon, keng pinakamalawot, ay no ko, ibiya mo nga na ganang swerte, Yapong Lito. First time kong pepa-ritual ka nga pong lito. At nemang hako king sinabi na uling tutungan, ing penyabi na tungkol ka na ako, Jo. Paalala ko lang po, hindi ako manghuhula. Ang tawag ko dito, reading. Yung hula po kasi ay pwedeng yes or no. Pero yung reading, ibig sabihin nito accurate po. Maiinipin ka, tapos madali ka magpapalit-palit na desisyon. Then pera talaga kaya dadagos ka. Malagwa lulubog, malagwa na rin yung tapos ating dalawang pintuan na mabubuksan sa'yo. Alin man sa dalawa yung pipilihin mo, tagumpay ko. Nakalapera mo loob. Yung hiray niya maging masagana ka, wala na kang maging problema, maliban mo tingin. At talaga naman nabasa na itang metong salita, itang kahinahan ko, tugmang-tugma na Jo, ay no komeng labot ko. Yung hiray niya maging masagana ka, wala na kang maging problema, maliban mo tingin. Pero kailangan din na niripay niya ang sarili. Ito yung kailangan na nagawang dapat nila. Focus na aking karir mo po. Nakakit ko kaya kami pagwa kami swerte mo po. At nakakit ko kaya po na maging matagal. Kay bat kanini, tinaglos na kami kening VIP room ng ngapon lito para idayunan na yung pangarimlako ang po yung masakit keng kanakong katawan. O renereng makapangyarihan ng kasangkapan. Kaya umpisa akong panandaman, anyang mikera ako keni, sekab na ako ngapon lito. May kasamot nervyos, o nga nga ako pinsanan ng gagawa na, may pasno-pasno na ako katawan, ang pong gulot, may kapaliye jo, bala mo nga, may dadayunin ka na ako nga pangarimlo, kaya nga asok-asok, tsaka na panang bulanin ka na akong gulot jo. O ini naman, ing pangadwa ng gewa, kaya ning bulong saging, din niya ning larong makapangyarihan, ang pong pepalabas niya kitang asok-asok, ay nuko, penapis niya keng gamat ng makapangyarihan, tsaka na tinapal keng gulot ko jo, as ng kapali pero ng kanyaman, may pasno ko jo. Eh Diyos ko, kanyaman, ako talaga, akalingwanin ng panandaman ko ngayon eh, talaga naman, may pasno ko gulot jo. Pabaluan ko keka, keng kilom ng 33 years ng serbisyo nga pong lito, talaga naman buong tiwala ko kayo. Airwax po. It prevents insomnia, vertigo, sinus, migraine po. Kaya nananay nga pong lito ining airwax. Kaya punto ngayon ni, kingwana noret ang basong pakamalan, ang pong makapangarihan, para kene nga moving bentosa. Eh, nakanyaman jo, sinipsip ning ka na akong pangarimlo, wadindam ko keng gulot ko, talaga naman na pengayon nga pong lito. Miglagay ang laya, ang pong bulak, tsaka ni di na ngapi, bangka nito, itang pangarimla ako, sipsipano, yan o, ikitya, megbuyo, itang sinipsip na yung baso ngayon. Kanyaman pala yan.
First time ko naman penandaman yan at pepagawa. Keng gulot ko ngayon nga sa pagkapangarim la. Pong pipitik keng sobra pagal. O syempre, Daddy Bakal, naman pa'y talwi. Syempre, tsuya naman keni, kaya beke mo naman. Pepadayo na mo naman yung kayang pangarim la keng gulot. Bang kanita, parehas kaming mi pasno-pasno. Balo ko at balo mo, Jo, na deserve mo yung makantining serbisyo ng hapon lito. Kaya naman, Jo, pa-appointment na ka kaya at mag-message na ka. Every Friday, at chueke ng Santa Cruz, Kaputot, Magalang, Pampanga. Kitang 6 days naman, at chueke ng Tabon, Fiesta Community, Sangiles. Kem punto ngayon, leko nalalang hapong lito retang baso. Tangkay, din yan ang laruin kayang palad, tsaka na ako pengayod gulot. Diyos ko, ako bahalo na ng palandamang kuskin, sobrang yaman. No ko, menulo na ako yata wawakin, may patutod na ako. As ng kanyaman, Diyos, solid. After po ng ventosa, gagamit po tayo ng hot stone. Ito po ay kadalasan sa mga muscle pain po. Dahil maligamgam po yung mga hot stone, kailangan po natin i-glide sa likod niya para maalis-alis po yung mga sumasakit. Kenny naman susunod gawad ng hapon lito. Tulak na ako yata butol Kenny. Dindam ko lang may maltok. Jo, ibalik lang yung pwestudo. Idana na kanya man. Solid. Talaga naman dandaman mo lang mamaltok rin kaya kang butol kayong gulot. Nang kanya man pampili ngay ta, Jo. So yung gagawin ko po sa kanya after birth treatment. Kadalasan ito yung ginagawa sa mga bagong panganak o yung nanganak na po, para yung mga puto po natin bumalik sa dating pwesto. Panyubliing Kapampangan po. Iyapong lito, super gifted siya. Ulingin kang babo, binyen ng makantining kakayahan para aso pa nalo o mamiyang serbisyo ka rin nga taong manandaman. Nung yakon kutnan mo, Jo, totoo, buong tiwala ko ka nga pon lito. Kailangan maniwala ka. Bangka nito, masantingitang resultang pakit na keka. Itangega na ganang binasa na kanako, ay talaga naman tutungan at talang mali. After po ng treatment na yon, head massage. Ito po yung tinatawag na Indian head massage po. Mas makakabuti po ito sa mga may migraine, sa mga depression, stress, saka yung may hangin po. Sa mga may vertigo, sinus, migraine po. Oy, nene nga manwan ko, Jo. Ireta nga butol ko nga milako pwesto. Isubli na nala, ketang dati dang pwesto. Kaya nga pakli na ako, Kenjo. Yan na.
First time kong panandaman ini. Yan. Ikitiya din damya. Diyos ko, ng kanyaman, Jo. Pemaklina na ako nga pulito. No nga kakit Jo, luwen nyo ko itsura. Talaga naman may pasno ko. Solid yaya pong lito. Panandaman mo nga, mamalto ko yung butol mo nga, may nga lako pwesto. At may balik yung karelang dating pwesto. Ay! Relax. Ay! Dindam niya, Jo. May nga pangisngis ko. Apo, may nga balag ko labi. May nga pangangako pag yung sobra giligit. Strict. Kanya man? Uy, nena. Pamakaliyan ko na po. Mga chat na ako mga paklinak kanina. Ay. Relax na po. Ay naman. Do, piyangogo na ako nga po dito. Piyangogo na ako mayap. Yeah po guys, okay na. Yeah po. Alak ni Daddy Bakal. Ano ni Dake na? Ah, Walang ibig mo kasi bahay. Ay! relax po. Ay! Anak-anak sila yung paltok ko eh. Yaman nga eh. Ay ko. Ganyan po. Superman niyo oh. Super bakal yan. Oy, nena, iyapong lito, binwat na ako. Megdar na akong pabaliktad, Jo. Ikanyaman na nila, Jo, sumiyang baloktot ko, Jo, kanyaman. Harap ka tayo ganyan po. Kanyaman. Jo, may pasno-pasno ako. Ika mo. Walang bayad kong bayad. Kanyaman. Solid. Oy, Diyos ko, the best iyapong lito. Solid the best. Ako Mila ko. dito. Diyos ko, maraming kataong kong yan eh. Maraming bayo kong bayit. Wah, kanyaman. Pasno-pasno ko. Kaya kayo, Jo, nung bisa ako may pasno. Ang pumila ko sakit katawan, mila ko pangarimla. Punta na niya po dito. Kaya nga Santa Cruz, Magalang. Kaputot, Magalang. Magalang, Pampanga. Nung taga-Angeles ko po, kaya pong tabon, Fiesta Communities. See you there. Bye! Talaga naman dadayuan de yapong dito kening Magalang, Pampanga. At kailangan Jo maranong ka at makaba ka pasensya. Uri makaba yung pilo. Tulong maragol. Kayo po, mother. Kayo po. Sa pang may sakit. Kayo po. Angeles po. Angles po. Barrio. Kayo po taga. Kayo po.
Thank you. Di kayo po taga-ano ka rin? Porak po. Pasibayo, Jore, tapong bisang pa-appointment ka nga po lito, o rene po rin kayang FB page. Direkta na ko pong mag-message kaya, bangka ni tagad na ko po nga si Kasuan. Nano pa yung panayan mo, Jo? Padayo mo na ing ega na ganang masakit kang katawan mo ka nga po lito. Pa-appointment na ka kaya at pabok na ka. Ngayon na, Jo.